Oh, hello guys. Kumusta kayo? No? And ako nga pala si Glenn Pauno, no? Quick tutorial lang tayo, no? Sa mga gustong matuto kung paano gamitin yung Kinemaster, no? Ito yung ginagamit ko, cellphone, sa pag-edit lang ng videos na ginagawa ko. And then, ginagawa ko po pang promote, no? To Facebook ads. Sa free traffic, no? So, start na tayo, no? Kung wala pa kayong Kinemaster, install nyo lang. Free lang naman siya, no, sa Play Store. Type nyo lang Kinemaster, then lalabas na yan, no. And ito, diretso na tayo, Kinemaster. Ito, no. Sa mga gustong gumawa ng video, no, dito lang tayo. Basic lang yung may tuturo kasi basic lang din may tuturo, no. Dito na tayo sa gitna na red, no. And then yung style ng cellphone, pahiga, patayo, or parang sa yata GoPro yata tong isa, no. Dito tayo sa pahiga, kung cellphone lang, no. And then kung gusto niyo mag-record ng mga mga videos nyo, no, dito yung red na ito, pipindutin nyo lang, and then pili lang kayo. Kung camera, picture lang yan, no. Yung camcorder, siyempre record yan ng video, no. So mamili lang kayo, no. So ito yung pinakang video, no, ng cam recorder. Pili lang kayo, no. Mag-edit kayo dyan. Tapos and then pindutin nyo lang yan, yung red na yan pag mare-record. And then kung tapos na, i-stop nyo lang, no? Automatic yan, mag-send yun dun sa may mga thumbnails dito, no. So babak ko na lang kasi hindi siya nagre-record kapag nire-record din ng Mozen. So hindi natin ma-call. So dito na tayo sa back tayo, no? Back pa na isang beses pa. Sample tayo ng video ko na inedit ko, no. Sample dito na lang. Ito, no. So ito, mag-edit tayo, no. Ito edit. Ito yung red. And kung gusto niyo i-play, no, haba-haba to, no. I-play nyo lang kasi una pakikinggan nyo kung sinabi nyo, and then magta-type ka ng subtitles, no. Ito, start natin. Hello kaibigan, ako nga pala si Glenn Paunon. And then kung gusto nyo lagyan ng subtitles, itong layer, and then yung text, no. Ito, yung sinabi ko na, hello kaibigan, ako nga pala si Glenn Paunon. And okay, i-send siya dyan. Dadrag na lang, no? Dadrag na lang. Kung yung pwede na siyang i-edit, kung na rin ito rin, dadrag nyo di sa baba para hindi kung maaari yung center nyo, may center line naman, no. Yan lang. And then kunyari kung nagkamali kayo ng edit ng hindi pala ito, mali na yung sinabi nyo, pwede naman edit pa rin ulit, no. Pindutin nyo yung yellow na to, and then itong nasa taas na may mga dot, no, yan, na-edit nyo to, no, hanggang sa dulo, no, na-edit niya. Ngayon kung gusto nyo sa message nyo, gusto nyo magdagdag ng kunyari may sinabi kayong OFW, tapos gusto nyo magdagdag ng photo na ito yung media, no, upload nyo lang, tapos yan, pili lang kayo, no, lalagay nyo, no, export nyo, no, ganun lang yun, ha. Plus nyo na. And then kung gusto nyo pang may dagdag na voice, ito mag-voice, magsasalita rin kayo, no. So depende na lang nyo, explore nyo lang to, no, sa mga baguhan. Ito yung talagang gamit ng mga baguhan talaga. And then kung matatapos na yung ginawa nyong record, pag-edit nyo ito sa taas, right side, itong may arrow na parang box, export kasi yan. Kailangan nyo pindutin yan para mapunta sa mismong gallery niyo para magamit niyo sa for promotion niyo, no.
And then, yun na. Sample natin, no? Export, no? Hindi siya naglo-loading kasi nire-record ko siya eh. Pero kung kung hindi ito record, magpa-flash yung screen. Parang, siya, naglo-loading, no? And, siguro, okay na yun. Siguro na ito. So, suggest ko rin, sa mga sa mga matatagal na sa online marketing, no? Yung mga magagaling mag-edit gamit yung screen flow ng Mac user, so di kaya yung Camtasia. O sana may mag-record din kasi ako gusto ko rin matuto ng recording through Camtasia o di kaya sa screen flow, no? Alam ko marami magagaling dyan eh. Gusto ko rin matuto. Sana may mag-upload din, no? Makatulong din yun sa amin sa mga baguhan tulad namin, no? And yun lang, no? By the way, this is Glenn Paonon. Bye-bye. Thank you.